Yeah. Wala sakit eh. Magkatong kalitura eh. Hilak ka na gunit, mahilak. Lahi na yung may buhat ko na. Ha? Lahi ito eh, pati naina na kumina na to. Ito? Himayang na hunlak. Pik ito ng himayang na hunlak. Ang taon na ako himayang na hunlak. Surprise number. Binuang na. Gani mo, kamu yung ma-surprise na ako. Hindi ko man ha. Dali ra mo ko kay nagma. Ma-surprise number ko dayang-dayang. Kailam ng Muslim anak. Ya saya, nagda ko kay Gubio sa Santa Maria. Nagkakita, sikat. Nada ba? So na sa nayon. Ang dayang. Tangan pagkuko ang kamot. Aktual lagi na sa nayon. Ganay pakpak ako. Inyo man ang movement. Kita to na si Alice Karag. Dalag si Alice. Mamang dito nang sige na. Sus ka na murag formal mo kayo na ay. Na siguro ito ikiat niya may anak. Sabi hindi na naitagay ha. Kay, buwag ito na itagay. Ako itagay. Kay baga kung naong. Na, di ka mo atas na itagay. Di ko atas gamay. Ano gusto kong classmate? Kamu rin yung malingaw ng inom. Pero kung na-ay lights ka na. Atong, ina katong sanmig nga flavor. O na naman, mapugos na lang itong classmate. Kapili na lang yung flavor San Miguel. Kay Okay na mga si Eric, dili man na di mo dyan kumain bahala mo diya. okay na mga flavor kay mo ko na wala mo Wala lang siya kuhan. wala mo siya alcohol ko niyan. Ang katuganin ko, gitano ganin ako. Ada siya 2% alcohol. Ang katong Pili ko sunlig lights. flavor. Okay rin ang flavor 2% kaya kada yung mga hard kay mabuti tag 45%. Ganit, dagkas ka na. Yawas kayo. Wingi. Isog kayo. Wingi. Kita na 2%. Inaapili og Sunmig Light. Sunmig Light. Sunmig Light. So, kanang apple flavor mo Oh, na tayo. ina-apple flavor. Nanam dengan apple Ang isang flavor lang, ana. Apple flavor. Wala, bantayin mo ay flavor with apple. Mo good. Ay ka na, Sunmig Light mo na. Kanang normal lang sa Midlight, pait. Oh, pait na. Pait, Pero katong flavor. Kanang apple flavor, nanam kayo. Lami na. Nanam kayo ito. Hindi ako eh. O, puti ginagpan ko, ano po nga ito kayo. Pangilabagi lang ba? Nagana, inom ko, basa ka na. Ya, tunulan ko nila mga kuhan. Padili, nagkikuha na. Ibalik ka dyan. Padili, nagkikuha na. Kanay, kana. Kanang na flavor. Ano ba? Hindi ko malingaw, ano ba? Basag, kamura yung malingaw, hindi mo kumainom. O na, huwag magtapok, naagin ng flavor. Siyempre, mukhang for ladies ba, ano? Hindi man manginom, mainom na lang ka ng mga Wine, kaya ito. wine. Kalimot, mag-request na kuha na ito, wag. Okay ba ng wine? Nakitambal niya ng wine ba? Oh, tambal siya, pero dili over. O, bita na over man po, no? Mahubog kay na over. Kuan lang, ang good health yun sa kuan sa inom ng alcohol, 2 glass lang na siya. Sa isa kay inuman lang karon, gabi una. Pero kung malapas na sa 2 glass, dili na sa good health. Tuba, ano tambal? Tanang tuba. Kung sa mga pila magpud ka container, Hindi na tambal. di man natambal god, Iso. inom no. Ingon ka, tambal ang tuba, tambal god, napatay na yung buga. Wala, tingnan ko ana. Inom ta og heart kay nag-ingon man doktor na good for the heart. Ang heart. Good lagi.
Pero wala man mingon doktor ka. Isa ka katina ka. Pila ka case nga tanduay. Good mo tanang tanduay ba? Ang problema lang mag tinaghana inuman baro. Makawingig yung highway. Isog na tanduay. Kaya ang ganun eh. Kapit ang nila una. Nalingaw mo gusto niya da. Ano gusto niya, may na na. Kapit ang nila una. Sobrang sarap. Saka na kamay di. Kamay lang. Oops. Sayaw rin si mama ko. Yung ka-partner rin sayaw, layo kayo, matanaw. Wala gid sila kurong ko. Igo lagi isang, sige. Dito nag-practice. Final practice ba? Sure na magkuhat. Oh. Di man doon magkita sa katahon. May mayang na unlock o puli-puli na magkanta. Ano naman na. Niya kaya ang isa kay Pasko may pakanta. Kay Pasko daw. Yeah. Kato lagyan sa ages. Itong, kuhan ba? Christmas bonus sa ages. Kaya ibigay mo na. Kanta daw na ako daw. Masaya daw sa baby. Niya sumalik po niyo. Saya. Surprise. Natawa na sa Mr. Mang. Na pare, ulian na. Tulong na lang sa akin. Dali ka na sa akin, mahal pa eh. Christmas bonus lagi kay Pima sa Pasko. Practice na kadaan. Tingnan natin si Bilin. Dapat mais ka? Dapat mais? Uy, ini. Hindi ko ini. Namalas yung nila. Masarang. Ito lang po niya, baklat. Bakit na dito ba sa dito mga Yun ang magandang baklat.
ba? May flavor. Sunmig lights. Mo na medyo naikuan. Manay pait-pait. O pait. Pero katong sandig Itong flavor. na flavor tatakan na. Siguro po may flavor. Oh. Ah. Pilot ka? Na. Yung sunod ano? Represente. Bawal ba kita na doa ko batilya mang? Kuno unsa taplay na niyo na diya sa buka. Buwak ka na dyan ito, taplay na. Matik. Inuman, kung sino man. Kaya dito kang Eric ang duha. Ano sa rin mo nga, hubog na tayo, painom pa ng duha. Matik na diya, tapal na diya. Sige, matik. Sige. Si Alan. Taplan na siya. Wait ako, di sa bandili na mataplan. Kaya ako tapon. Ako na lang. Nakikatapon na 20 na ganun nabili sa kapitakan. Hambog. Bantiro po kwarta. 20 na ganun taon na. Dipinsa yung taon na siya nang naantay mga ayaw. Muna lang yung 20. Rek, natay pang anda. 20 na ganun taon na. Oh. Pilot man dili si Upaw. Che, Kisa nga po. pwede ka ba? Si Upaw nga kuan. Berteng. Ano siya? Atong naging semana. Pwede na kanitibo og tingog. Taga-jazz. Taga-jazz. Jazz. Asawa no. Oo. Gani. Ulit pa sa jazz. Oh. Uli pa. Ani rin Adi, sila naman naman sila sila. diretso, Ni no? Arnold siguro siya natulog sa siya. Ay, basin. Doon maka-Arnold doon. As perfect. Yan ko nga. Uy, yung ba yung gumagano karon pati naman yung nitibo ha? Maestra rin yung asawa. Nitibo kay gistoryahan. Wala may Takdan daw. takdan niya. Dito naman Kaya nagkuhan. mama ng tatunada tanan. Pero estate ng istorya. Oh. Mga anak, para pa mo nagtatawa. Wala man. Na state man tingog pero nitibo lagi. May katuon si Paudre. Dito luan man po siya atong kamong Customer po na mo. Iya lang taban. Rekomenda ba? Okay, kita ko pa ba? Tiguang na eh. Mahal mo na siya eh. Harapan, mas may suon mo ba eh. Ano mo din siya na magpapano? Lugay, namatay si Tinami yung si Berte. Ya, sa mga suon niya babae, kalaban mo sa tanan. Hindi po may kasusulan-sulan. Para si Mama yung may nagkakuan ko na. Arnold. Ano na ano ko kita. Pero dito rin yung takapalo sa iyang mang. Kasi iyap ni Kukoy. Oh. Ay si Kuan, katong mahinpo na taga Kuan. Dili katong uyab niya sa una. Pero miro, yun. Mo na daw. wala siguro namin yun. Mo daw wala Kay mang ilan inyo. kay siya Kay na ilan sa- susuan. First na. Kangki sa kan. Ang dala yung ko ko diha. Wala kay ring. Wala ako na, wala doon katong taga Kuan, taga Apan, ay itong taga Hilutay ba, itong nabalay. Eh, ulara na. Pagpuro man na. Ato Pinaka-first. Kung ikaw pag yun siya ba? Wala ko, hindi kay ko Kuan. Bata-bata pa. Hindi kay ko Kuan ni Kukoy pagka bata-bata niya. Magay ko kabalo. Hindi ko sa mauyab na. Si Wing-Wing. Pinoy niya. Wing-Wing at Wing-Wing. Dixon. Ay, Sila di ay. Sila di Wala, ay modeng. Wala na nag-minutes ko. Uy. pisil, pagbiyan ng bana wiwing no. Pisil, may bana, taglangaan. Oh. O dito yung first love. Sige nga na, yung pisil dia dahil. Oh. Kay, kana ni Rudy nga pala, mo man ang kuya ni Rudy Euro. Wala tulat lang sa tapos ha. Ano din, wala na siya ano. Tagdam di ay. Masig mauro ko. Ayot ng dos Kukoy. Payat ang suko. Kita ka? Ito ka dyan eh. Iglesia, may ilasarap mo. Ah, Isla siya ba yan? Nagagad bawal din. Ganda ko man to, Kukoy. dako to sa una. Dako Kato dito sa kanonoy po sa una. Trabaho sa kanonoy ano po sa una sa Malita. Agay. Agay ko, hinahira ko. Sakit na yun. Dito sa kanonoy ano dito nga kuwan. Dito ni mo na iglesia na siya. Hmm.
Pero na si Arnold, sa gamay-gamay yung puno to, sa shooter na gapong kayo eh. Hindi na sa malihab, no? Dili, Masang trabaho na. akan mag-iligal mo ito ngayon. Dili, Kagas, sulay, no? dili na, lahi na yan, gusto nila yan. Hindi na baligang kagas. Dili, uy. Pinagdoon man yan niya sa una, kay baligay mo na siguro ng kagas. Sa kung nakatabag si Irot ba? Sa ganit tuloy ko nang nakatabag kanya. Nawa ka na kuhan kay Eh. nakita. Mura nag-shooting sila dito. Wala ba ko? Mura nag-shooting ngayon na sila dito kuhan mga pero sa mga kuhan si Nunoy ka mo kay Ikos, kaya gamay tao Nunoy. Kaya nagwa may kupas shooter nga kung kayo. Ang mga anak kaya ni Tita Susan, ang kaya na siya itong mga Muslim. Si, Pahilot man diri pod. si Chris, si Isa, sir? Chris, Ibra, o si Ito uban Ahmad. niya dire. Ito ba na itong ibanan ni Juan? Wow. Yung pao? Kana, kana. Kana, oh. Kaila ka. Kana. Kana. Oh, anak mo daw siya Susan. Si Kuan mo na, si Ahmad mo na. Oh, Muslim na sa hap. Oh. Ano sa hap, man ko hap. Hap daw siya. Mga piste ni mga bata kay kuan na sila Muslim pagka last night last night ni Manang Mahila na abot ni kana nito mga gagaw di nag-inom agay pag inom na mga mga punutan kay Bago. yung Bobs man uy taan sila kalami ani gaw yaw Hap mo na siya, hap. kaan sila sa wala ng papa Lagi na lang mo dire. Ganyan man nila si Upaw. Kapag naman mura siya nagsagok ko. Kitambog, nangalkag na. grabe kanang mga Muslim talaga lang si Don sa una Wala gamay ko kita na iyang mama. Susan daw. Ako kapo. Susan. Ito Susan. Maro na nga nila dito. Tamirlin doon. Wala ko bantay sa una. Dugay. Magbuwa daw. Sa parang mo nang dugay god. Parang daw sila. Maguindanao. Ito na Minister Susan. Wala mga bata. Puro po na. Di kumpiyansa na. Kaya pirmi. Nagabit-bit mo 45 mga bata. Na kung gagawa ng mga bata. Ay ka ng kumpiyansa sa naman kaayo. Kamugilit ko. Dili man sila kuan. Pero kanang dili magkumpiyansa pirmi ba. Naliwat nunoy. Kato kay pag inaw itong pagkuhan to last night kuhan niya, itong may natatang dito, kaya nag-ihaw may pato lang sa kadlaw na. Dito, pag-awsa na sila sa mga puti, kung yawaan ng mga bata, bit-bit mga. Katong, yan, ang katong kuhan po, ang, sa ilang magulang isa nga babae, ang bana, sundalo po. Abot lagi doon. Ano mo, man customer na tinghaton. So, uy, ilan mo na yan. Kana mga bata ako dito, muna nagapundo ka aning Lola Maria sa unagot. Wala mo siya dito na ito mo. Ah. Ang ilomon juga, ilomon kaya sila mga iksuna god. Pero kana si Chris, hindi mo mapunan na si Chris, dahil na magulang laki. Okay, kuhan yun. Maklok yung kinayan yun. Lain-lain yun. Saan naman to? Ha? Balik. Mag-YouTube pula. Tama po ng kaon.
maging pangalan si Eric. Boss Eric naman. Boss na po tayo. Bus. Kaya po, boss ka siya. Bus not dito. Ako, wala po, idol. Dili, ako ba, sa ikat, buwan mo, mga tatay na ka. Lolo, busa ka ron. Kasi lolo, dili. No, maingon to kisa ni. Ay, tuktuka lang kapaliw ang opisina, sir. Inara sa sulod, sir. Kaya wala mo ko lang balik sa opisina, God. Tuktuka, tuktuka lang ng kuhan. Kanang roll up, tuktuka lang roll up. Kaya mga tao na sulod. Ah, sige, sir. Munti mo. Ano ko na, taga likod na ng birsit, nga kuhan, likod ng birsit nga kuhan sa Matanaw. Kana pharmacy. Kana sa may tulay sa Kasewa ba? Dili, dili, sila. Hindi, taga